Ayan, good afternoon guys. Welcome to my channel, Eric Hilot. Ayan. Pak Eric gamay sir. Maing utto sir. Ito po, Oh, unsa man itong gipamati sir? akong batiis, kanang binod kayo. Binhod ang batiis. Isa ra o duha? Ang duha gyud, ang duha. Ang duha. Naliblar siya akong matang isa ba? Uy, Depensa. Naliblar siya ni. ang isa. Unsa ang ko nimo kana mo raog? Ang tawo ka ng mura. Murag na nagsalipod? Oh. Ah. Di ba ka ni katarata? Dili na ako na sugar lang na sa nod. Niya. Kuan, Tapos? sakit mga lawas. Sakit ang kalawasan. Taas kaya ang sugar siguro. Unsa pa gyud? Ang mura akong dibate. Ang pinaka kuan jud nimo ron banhod ang kuan? Ang banhod, yung batiis ako. Batiis, duha ka batiis banhod. Ayan guys. Okay, so si Sir taga New Murcia, Matanaw, Davao del Sur. Ayan, shout out sa taga New Murcia, Matanaw, Davao del Sur. Shout out sa inyo sa inyong mga pamilya diha. God bless sa inyo ha. Na si Sir dire ato ang tabangan no kay nagabanod ang iyang duha ka tiil. Ni action pud ang iyang mata sa wala nga bahin. Murag na nagasalipod no. Sakit pud iyang kalawasan no. No niya. Ayan guys, so shout out sa inyo ha. Shout out pud sa ko ang mga subscriber sa ako ang channel. Maraming salamat sa inyong pagsuporta, sa inyong pagkatanaw no. Salamat kayo. Maraming salamat Pilipinas no sa inyong pag-subscribe sa ko pag uban-uban ako sa ako kanunay. Of course, sa ako mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang India, Indonesia, United States. Thank you so much. Siyempre, number one, daghang kayong salamat Pilipinas. Ayan guys. So sa mga karon lang nakaable sa ko ang YouTube, pwede mo subscribe para updated mo sa ko ang ginahilot matag adlaw nya. Naputay ko nakita ninyo nga notification bell, i-click lang ninyo para tanan nakita niyo kinahilot nako no. Nya kung ganahan mo, pwede pud mo like nya. Mas pinakanindot pud guys kung maka-share mo, mas daghan ang masayod no. Nya mas daghan pud ang matabangan kutob sa atong mahing mo. Ayan guys, so maghilot nako. So tanatan-aw lang mo ha. So shout out sa taga Matanaw, Davao del Sur, Barangay New Murcia. Ayan guys. Asa itong t-shirt mo no? Kanino? Sando? Urot naman. Luto nga ba? Kaya mo yung Oo, kanita ba na? Okay lang ba? Ano sa dada, kaya kong girlfriend. Ano ang sa kaya kong girlfriend. Asa mo lang inahan? Ano lang ginagasat siya yung kuan. Permanent na lang. Ang problema po kumaanad na Kasi pag di na mo mulingi po sa tutoy. Kung maglakaw po, magsalig na. Sa ligna kaya pwede rin di ay no? Dili ko ako kasal ng ginabot ng tabaw. Puro na balingan. Sige alright. Ay nakapanood to kanal? Kaon ko diya. Paraya atong ni aging adlaw hilot mo taga no? Kuyapan taon ay. Yan naman. Kitabang diri ba? Kay, Way pa niwa pa, way pa mahaw, way pa niyo to. ano naman. Mga pira. Kuyapan na gitabang. Nilirat na gud, di na misturya ni diwal na. Hindi may kaon, okay, may kamong gusto na. Okay naman daw. Ngay, nainom pag ito tubig, init pag ito tubig ka painom. Inom tubig bigay. Kung kayo mo bakit, hindi ka pa magdapaw. Kumit na sila. Kung nila jeep. Sila jeep. Pickup. Kaya kaya mong video mang bakit pa diri sa TV, nanay ads. Sugal lagi. Update kasi YouTube, one day ra gud. Abot ko 100, one day lang. Usog na lang siya. Sige nagmay nga. Dali ang mo nabot rin ito eh. Di mo niya ikaw ni Iming alauna ka mabot.
Nindot ko na. Kaya makapuhulay po ka ba, no? Kita gini melawas sa banan mo, bahilog ba? Builo like tubig nun ha? Builo mo ka ng tubig. Wala ka maglimon? Ako matik na ko kung limon. Ako matis mo kung tama. Isa lang ka limon, lol niya. Ini guman mo inom, layo rin 30 minutos. Mamahaw na ka. Eh mo na panglaban na to sa sugar no. Nabo ko na. Ganay nga. Okay pag akong mata pero ako ganin ko na sahay. Inom ko sahay. Dahil ko ang Meron ka ba? naman si Tikyo. Pero nalang tanawa yung
para lang marot. Ay, ang gatas. Ay, ano matulog? Ito ulit eh. Sa init na lang dito. Ito ang kuminan dito. Katawa. Dito mo na tubig. Video ba? Ay, sorry boy. Nasaan yung motor? Ano ba yun? Ah, motor. Sabi ko eh. Ano matanaw? Yung sa Uncle Arnold, nung diba? Tapos matanaw ko ito. Oh, ano ito? Dito na ako payo eh. Ano, dalawang mo rin. Dito kadagan. Nasa may daw sa tubon. Sana Isda nagigilo eh. Naliki na. Oh, Mga tubangan. dikit na may diferensya ato. Nako, naipuli ako peng. Ayaw nang dako kayo kay Mga kumulong. batal mo. Katulog gihapon. Mauro gito sa kadako. Nako naman atras. Tanaw ko naman ako. Ano eh? Pero man na. Masabag ko lang. Ya, kuan po na siya, ikaraning plan yung nagagmay-gagmay kung nasdad ko. Mas gwapo yung running flat gagmay. Kaya Oo. hindi munsa. Kaysa dad Okay. ko. Sangat sa kubor. Sumunod. Dito, uy. Ano?